you guys! Welcome back to another video on my channel. And for this video, isa to sa mga video na i-repeat ko ulit since we're starting a new chapter sa buhay ko. Yes! Yan na naman tayo. Since I'm working na, ayan, syempre iba na yung laman ng gamit sa loob ng aking bag. So, para lang yan yung what's inside my makeup kit. Pero syempre yun, may mga bagay na parehas lang din. Pero ngayon, since I'm working, iba naman na yung gamit ng bag ko, ay, loob ng bag ko. Nag-aaral pa ako, na puro books, puro notebooks ngayon na nagtatrabaho na ako. So, yun guys, pagpasensya nyo na yung fan sa baba ko. Mainit kasi, kahit malamig na sa labas, dito sa kwarto ko mainit. Kaya ayan, pagpasensyahan nyo na kung maririnig nyo man. So, let's begin! Ayan, so ito ang bag na ginagamit ko whenever I go to work. Siyempre, hindi pa din na backpack pa din siya. Kasi ang hirap na magko-commute ka ng, alam niyo yun, yung may ganun pa, parang hassle din, hindi pantay yung body mo na ang bigat-bigat ng side na to. Tapos ang tagal-tagal mong maghihintay sa MRT, nakaganon ka lang. Kesa yung bag na nandito lang siya. Tapos balance yung weight niya sa body mo, 'di ba? So ayan, ito yung ginagamit kong bag sa work. And gustong-gusto ko tong bag na to. This bag is from 9 West. 9 West ka ba? Yes. This bag is from 9 West. Sobrang classy niya lang. Hindi siya masyadong bata tingnan. Kasi others would say na parang ang tanda-tanda niya na naka-backpack pa. Pero gets, who cares, diba? So gusto ko tong bag na to kasi dahil dito sa zipper na to. Ayan, itong zipper na to sa likod. So, ang hassle lang siya kapag magpapacheck ka ng bag sa MRT, sa guard, ganyan. Kasi you need to open yung flap, tapos kailangan mo patanggalin to, ganyan, tapos bubuksan mo pa. Ako kasi, kapag lumalabas ako ng bahay, since nagko-commute ako, talagang tinatali ko itong thing na to, yan. Tinatali ko talaga siya, tapos iniipit ko siya dito sa loob. Yan, dito sa loob, nilalagay ko siya dyan sa loob. Para less, iwas nakaw talaga siya. So, diba, mas matagal niyang bubuksan yung bag ko. Mahirap niya akong nakawan. Kaya, don't you dare. Wow, don't you dare. Kaya to, dito ako sa pocket na to. Kasi, may access na siya sa main zipper or sa main compartment ng bag mo. So, ayan. So, hindi ako masyadong nagdadalawang isip ko, ilalagay ko yung bag ko sa likod, okay na okay lang. Kasi minsan, pati yung knot na ginagawa ko, tatlong knots pa yan yung ginagawa ko. So, mahirap talaga siyang buksan dito. Talagang gaganon ka pa talaga. So, ayan. Hindi din naman ako takot kung ma-open yung dito. So, yung nakuhaan ako dito or dito or dito. Kasi hindi naman siya masyadong importante yung laman niya. So, let's begin sa mga zippers ng bag na to. So, for dito sa gilid, ang laman lang nito is mask. Yan, face mask kapag magko-commute. Ano pa ba? Yun lang yung laman ng side na to. Tapos, dito sa kabila, ang laman naman niya ay ito, yung pouch ko. And, yun lang. Walang use to. Pamigay lang to sa MRT na libre. Kaya dyan ko lang siya sinusukso. Pero ito, coin purse, yung laman niya, yung coin purse ko naman, yan, beep card, tsaka ticket ng bus. Pagka pauwi kasi ako, nagbabas na lang ako. Kasi minsan wala ng MRT. Pagka late na kaming nag-close, ayan, minsan nahuhuli na kami. So, wala na MRT. Tsaka medyo hassle mag-MRT sa gabi kasi ilang sakay pa ako kaysa bus na isang sakay na lang ako. Yan. Next naman yung zipper sa loob. This one, ang laman niya ay tadang! Wala siyang laman. Kaya talaga hindi ako natatakot kapag nilalagay ko sa likod ng bag ko sa likod ko tong bag kong to. Dito ang laman lang niya ay mall ID. So, ayan, yung mall ID ko. Yan, tatago ko yung store. Pero, ayan, mall ID. Feel ko naman aware kayo, nasa Shangri-La ako nag-work. Pero sa kung saang store, yan. Yun lang yung laman niya. Tsaka, ito. Susi, keys ng, ito yung sa condo. Tapos, ito yung sa bahay. Ito yung sa gate ng bahay. Ito yung sa bahay. Tapos, ito pa. Yung susi ng locker ko sa work. Yung maliit na yan. Yan. So, let's go inside sa main compartment ng aking bag. Konti lang naman ang bag ko ngayon. Kasi, syempre,
i-compare nyo naman sa nag-aaral ako, ang daming notebooks, ang daming books, ang daming papers, ang daming reading, so madami ka talagang dala, and siguro mas malaki yung kinokonsume na space ng bag ko before than ngayon, na konti lang yung laman ng bag ko talaga. Tsaka, good thing na din na may locker kami. Aside from my bag, ang dala ko lang is lunchbox. Yun lang yung difference. May lunchbox ako ngayon. Well, nung college, wala talaga akong dala. Wala akong dalang food. Talagang bumibili or sa kondo na ako kumakain. So, yan. Laman ng bag ko ay ito. Yan. Makikita nyo. Yan yung laman ng pinaka-bag ko. Start tayo sa dalawang main na bag. So, dalawa yung laman, may dalawa pang bag sa loob ng bag ko, at ang laman niya ay ito, yung mga necessary na kailangan ko pag umaalis ako. Nakalat to, nakakahiya, pero yan. May laman lang siyang tissue, vitamins, baby powder, mga gamot, yan, katingko, yan. Tapos, ano pa ba? May mints, may hairspray, pang drops ko sa mata. Ito, Human Nature na hand and foot na lotion. Wait lang, hindi niyo makita. Ayan, yan siya. Pagka feel ko medyo dry na yung hands ko. Next is itong makeup kit ko. Yan, please watch my video regarding sa what's inside my makeup kit ngayong magtatrabaho na ako. So, yan lang siya. So, next, yung mga anting-anting sa loob ng bag ko. Yung mga kakalat na bagay sa loob ng bag ko. So, yan. Ito pa pala yung wallet ko. So, simple lang yung wallet ko. Yan. Mukha siyang, reddish pink lang siya. Nabili namin to ni Rush sa Gateway Mall. So, yun lang siya. Super simple niya lang. Gusto ko kasi yung ganito lang siya kaliit. At the same time, may zipper for the coins. So, yan. So, i-read niyo pa ba yung wallet ko? Sige na nga, papakita ko na. So, yan lang yung naman ng wallet ko. Ayan. Yan. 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 Picture namin. Tapos yung quote na nakuha. At yung paper na nakuha namin sa wait. Sinulatan ko to nakalagay, God cares. Lord is faithful. He will strengthen you and guard you from the evil one. From Thessalonians 3:3. Ayan. Nakuha namin to sa Sierra de Man at Tagaytay noong April 11, 2017. So, magwa 1 year na siya. Pumunta kami ng Batangas noong April. Yun lang. Tapos, yung picture, sirang photo ni Rush. Hindi ko alam ba't yung binigay pa siya. Binigay niya pa talaga sa akin. Or ako kumuha. Pero yun lang yung laman. Tapos, sa gilid, mga debit card, credit card, yan, Vantage card, ID. Yun lang naman. The coin side. Ang laman niya lang yung mga 1x1 ko, yung mga yung mga ID ko nung college, yung mga Jollibee Plus card, yung mga Happy Plus, Starbucks card, yung mga receipts ko kapag ka nag-withdraw ko, tsaka coins. Yun lang. Yeah. Ito pala yung mints ko. Yeah. Yun yung mints na ginagamit ko. Actually, gum siya. Sobrang sarap nito. Peppermint gum from M&S. Next is ito. Ito, super luma na nito. Nung college ko pa yata ito hawak. Ito, siya lalagyan siya ng earphones ko. Pero yung earphones na supposedly naman nito, nasira na. So, ang laman lang nito ay earphones ko. Pag gamit ko ay Android phone or yung lumang phone. Yung, kunyari, iPad, ganyan. Yung ganito pa yung dulo niya. Yan, yung ganyan pa yung dulo niya. AUX pa yung dulo niya. Tapos, earphones ko sa iPhone. Ito kasi, ganito na yung dulo kapag iPhone 7 above, ganyan na yung dulo niya. So, last, ang laman ay ito, connector. Ito yung, may ganito na siya kapag iPhone 7 pataas ka na. And may ganito na siya, tapos ko-connect. Pag wala, di mo dala earphones mo, ang dala mo ay yung regular earphones lang na ganito yung dulo. Diyan mo siya ikakabit. Pero kailangan mo nitong connector na to. Then, aside from my phone, may dalawa pang gadget sa loob ng bag ko. Ito, this is, my phone lang siya na may TV. Ayan, kaya lang ako may ganito kasi may TV nga. Kapag biyahe, ganyan, at least may TV na akong dala. Kasi gusto ko nanonood ng balita. Pero since nasa work ako, pag balita na, wala ding use. Pag umuwi na lang ako, tas wala ako sa mood mag-music,
Yan, nanonood ako ng TV, ganyan. Aside from that, meron din, ito yung iTouch na sobrang luma na niya. Ayan o, ganyan pa siya. Diba? Yan, sobrang luma na niya. Kapag hindi ko feel na sa phone ko ako mag-music, dito ako. Yan. Aside from that, syempre, may laman ako, may USB akong dala everyday. Just in case kailanganin ko sa work, may USB akong dala. Pero, yung sa work ko naman, hindi mo naman siya madadala sa bahay. I mean, yung problem sa work, hindi mo na siya maiuuwi. Parang, it stays at work na lang. Kung paproblemahin mo siya, the next day mo na siya paproblemahin. So, yan. Aside from that, may cord akong dala. So, yan. Nandyan na lahat. Ito yung sa iPod. Ito yung sa hindi ko alam. Sa Android, tsaka sa iPhone. So guys, yun lang talaga yung laman ng bag ko. Mga necessities, makeup, towel, tissue. Alam yung mga kailangan nyo everyday na hindi nyo kayang mabuhay nang wala yung mga bagay na yon. So yung mga phone, yun lang talaga yung yun lang talaga. So, yun. I hope you guys enjoyed this video. Thank you for watching once again. Please do comment down below if you have any video suggestions or kung may gusto ko yung itanong sa akin. I'm open to that and I'm really willing to answer your questions. Thank you guys for watching this video. Don't forget to subscribe down below and click the like button if you like this video. Thank you for watching again and I'll see you on my next one. Bye! Mwah!